yung sarili nyo. Grabe, taasan nyo naman yung standard nyo. Like, how come? You out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside, but now I've realized you were what I needed this whole time. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about you makes me wanna be with you for a long time. Do ba do be do a do be do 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 day. Do ba do be do a do be do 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 day. Do ba do be do a do be do. It's enchanting to meet you. Everyone! Welcome back to another vlog. And today guys ay day off na naman po. Nag-coffee munang madam. Sakit ng ulo ko. Ang aga ko nagising, which is kinda usual kapag day off ko kasi nga iba talaga, mess up talaga yung tulog ko. I woke up at around 7 AM I think. Kasi na-feel ko yung chan ko. Parang feeling ko may pumalo sa chan ko or parang may sumuntok. Girl, ang lakas na naman po ng sipa ng baby. Ang lakas talaga ngayon, full blown na yung sipa niya ngayon. And actually ngayon is my legit na day off talaga. Day off ako ng Friday, Saturday, Sunday, tas back to work ng Monday night. The plan for today is mag-aayos dito sa bahay and then prepare to go to Sioux Falls tomorrow. Siguro lilinisin ko rin yung sasakyan. Nagpalit kasi kami ng sasakyan ni Mac kahapon. So on-call na lang ako last night. So, hindi ako pumasok kasi ang konti ng pasyente. Tumawag ako sa hospital. Ilang pasyente? Pwede bang on-call na lang ako? Sabi ko. Grabe, bumalik na naman yung ugali namin na nagmamakdo ng gabing-gabi. Anong oras na kami dumating dito, guys? Siguro mga 11 na. Nagmakdo kami, tapos diretsong Walmart. Tapos, nag-ayos pa kami ng sasakyan. Naglipat siya ng mga gamit. Pinag-exchange namin yung mga
gamit ng sasakyan, yung mga personal items namin. Para kaming ewan, para kaming magnanakaw dyan sa sa garage na ano. Na nagpapump siya ng air sa gulong, lahat yan, chinek niya. Kasi sabi ko, yung gulong ng sasakyan ko, nag-a-alarm na siya dahil nga malamig. So, parang nag-ano siya na low pressure, tire pressure na siya. So, chinek niya yun. Tapos, chinek niya rin yung truck. So, nasa akin niya yung truck. Nakipagpalitan siya kasi hindi daw siya makapag-park sa parang basement ata ng hospital. So, parang sa labas pa ata siya nagpa-park. Mahirap ngayon, guys, kasi malamig. Unlike kapag sa akin, pag nandito ako sa hospital dito, kahit nasa labas yung mga sasakyan namin, ilang hakbang lang, nandun na ako. Paglabas ko ng main door ng hospital, nandun na ako sa parking area namin. As in, kung minsan, pinakaunang parking slot yung nakukuha ko. Though, ang night shift kasi, bawal dapat kasi kami mag-park doon. Pero kapag night shift kasi, pwede lang dahil konti lang naman ng tao. Tapos sabi niya, pa-practice ko na din daw na i-drive. So, last night, I was the one who drove going to Denison. Tapos nung pagbalik, guys, antok na antok talaga ako kasi galing ako night shift kahapon. And then, 11 AM na ata ako nakauwi ng bahay. Tapos nung umalis si Mac, nakatulog ako. Tapos pagdating niya, nagising na naman ako. Ganun. As in talaga, mess up talaga. Pag nagdadrive ako nung pabalik na kami dito, sabi niya, pasyado kang magitna. Kasi nakakatulog na ako. Ilang beses akong inantok. Tapos sabi niya, itigil mo yung sasakyan. Itigil mo, itabi mo, ako na mag-drive, sabi niya. Noong una na-feel ko na yung sasakyan, gumigit na ako kasi kinakabig na ako ng sasakyan dahil sa lane assist. Yung gitna ng daan, buti may mga ridges siya. So, mafe-feel mo talaga sa sasakyan, mag-shake yung sasakyan mo kapag na magitna ka na masyado. Tas yun. Tsaka medyo kinakapa ko pa yung truck kasi hindi ako sanay na na-drive yung truck lalo na kapag night time. Hindi na-drive ko lang siya kapag kasama ko si Mac tsaka pag daytime. Sabi niya sanayin ko na daw i-drive yung truck kasi yung truck is para kay baby naman daw. Kasi sabi ko sa kanya parang yung sasakyan ko parang maliit. Parang kailangan ko ng SUV. Kasi, pag ilalagay na namin yung car seat sa likod ng passenger seat, I don't even know kung sobrang ihaharap ko ba dapat yung passenger seat para magkaroon siya ng space sa likod. Kasi, lang siya, medyo maliit yung sasakyan ko kasi. Parang talaga siya. Hindi siya pang baby. Pwede siya sa may anak, pero dapat yung mga naka-booster seat na lang, ganun. So, yun. Kaya sabi niya, practice ko na daw yan na i-drive lagi para yan yung gamitin namin pag wala siya. Tsaka yan yung gamitin every time na may car seat, ganun, na Pero, sa baby shower namin, naglagay pa rin ako ng extra na car seat base kasi yung car seat namin, meron na siyang base. Since we have 2 cars, we need 2 bases para yung car seat lang yung ililipat namin. Yung base is nandun na sa mga sasakyan namin ni Mac. So, yun. Para mas madali yung travel namin kapag hindi masyadong stressful, kailangan na naka-ready na lagi yung car seat base namin. In-enjoy ko muna yung silence of the morning. Though hindi na siya morning talaga. Actually, nakapag-breakfast na ako, tapos nag-shower ako kanina bago ako nagpalit nitong pajama ko. As in, guys, I was watching a lot of the videos that we uploaded na nakapajama pa ako doon. So, it means parang malamig pa that time na finilm ko yung mga yon. And malamig na naman ngayon that I'm back on my filming or vlogging na ganito lang yung life ba. Namiss ko lang yung mga ganito, yung mga quiet mornings with my book, my coffee, and Taylor Swift. The agenda for today is just to clean the house. I'll try to edit so that we will have a video on Sunday. And Tuesday, kailangan ko mag-edit ng 3 video if I really want to do the schedule on next week. Parang di ko ata kaya. Di ba, nag-coffee naman ako. And then, actually, dapat pupunta na akong Suffolk today. Kaso, naisip ko din kasi, ayusin sana namin ni Love yung invitation for the baby shower. Pero, hindi pala siya, on call pala siya ngayon. So, I will print as well the bingo cards that I made for the baby shower. Kasi, we're planning na the baby shower. I already packed my things papuntang Sioux Falls. May mga gamit ako dun na mga damit ko and all of that. Kaso mga pang summer. So, I'm gonna bring winter clothes papunta dun. And then, I'm gonna bring also the baby clothes. Kasi dun ko na siya lalabhan. And, stuck ko na dun kasi dun naman kami magstay ni baby. Dun kaming magstay lahat. Pagkapanganak ko. And then, ano pa ba? I need to clean the car. Parang gusto kong i-vacuum yun. Kailangan ko pa namin ipa-deep clean yung sasakyan or sabihan ko si Mac na i-power wash niya yung mga mat pag uwi niya
para ready ka na kay baby pag ano. Hindi naman siya madumi. Actually, especially my car is malinis kasi ang nadudumihan lang is the part of the driver. Wala naman akong sinasakay doon. Usually, pag lumalabas ako with friends, ang mga gamit naming sasakyan ay mga sasakyan po nila, mga sasakyan nila Love. Nung lumabas ako one time, nila GC, yung mga sasakyan nila. So, hindi nadudumihan yung sasakyan ko. But, hindi ko alam bakit yung sasakyan ni Mac ay ang daming gamit, sis. Ang dami niyang gamit. Tapos yung mga sinashopping niya, parang hindi niya ibinababa. Nandun pa rin yung ibang sinaping namin. So, it's gonna be a little bit of a busy day today. Pero, carry lang yan. At least nakapagpahinga na ako. Off ako ng Monday and Tuesday ata. Parang ganun. Grabe, girl. Natulog lang ako. Nanood lang ako ng linlang. Nakakagigil. Trending siya. Kasi nanood ako ng OG Diaz, something like that. Tapos parang pinapromote nila doon yung linlang. Sabi ko, ano ba yung linlang? Wala pala siya sa Netflix. Nasa Prime, ano pala siya? Amazon Prime pala siya. Grabe talaga. Like, I just can't imagine the girls. Ito, this is for the girls who are watching me, especially those who are still in their 20s, married or not. How do you expect a guy na gagawin niya yung mga promises niya for you? Like, in the first place, the guy is married. Like, JM De Guzman is married in that. Tapos si Kim Chiu is married. And Kim Chiu was expecting na fulfill ni JM yung promises niya kay Kim Chiu. Like, oh my God, how? Girls, eto lang masasabi ko, especially if you're still single. Value yourselves. Parang, bigyan nyo naman ng respeto yung sarili nyo not to be in that kind of situation. There are a lot of men. You don't deserve to be in a situation like that. You don't deserve to be like a second option. You don't deserve to be hidden from the public because your relationship is not acceptable by the public, by the society. Because you already know that the foundation of your relationship is based on lies and deception in the first place. So, i-value nyo yung sarili nyo. Grabe, taasan nyo naman yung standard nyo. Like, how come? How? Paano ka naniniwala sa mga ganong promises ng may asawa? Like, ito naman, isa din naman tong si JM, nakakagigil din. Maasa din kay Kim Chiu. Ay, nanggigigil ako. Nakakatawa. Naawa ko sa mga na ganong, nasa ganyang sitwasyon. How do you let yourself to become in that kind of pathetic life na, oh my God. Oh my God talaga, hindi ko ma-explain. Napaka-pathetic, napaka-low value ng pagiging babae mo. Napaka-basta. Alam ko, dami makaka-relate. Pag namili kayo, i-value nyo naman yung sarili nyo. Wag kayo papasok sa mga ganyan. 8 episodes pa lang yung available as of now. Sana dumating na yung iba. Pero maganda yung story niya ha, in fairness. It's a reality of life. Actually, parang ano siya eh. Reality check siya. Lesson yun sa mga babae. And I think it's a good lesson as well for the married people. Like you guys, if you are married, parang maganda siya na ipapanood din sa mga husband, ganyan. Like, for you to know how to pahalagahan yung relationship. Ay, nagsalita! Naalala ko na naman yung sinabi ni Papa ko dun sa isang video na in-upload ko dito, na-share yun ni Papa ko. Eh, sabi niya talaga, if you're in that kind of situation, especially if you are kahit babae ka o lalaki ka, and you left your family, or kahit hindi mo iniwan, but you're in a relationship aside from your spouse, mawawala talaga yung respect ng mga anak sa inyo. And, ayun talaga, as in, hindi lang yung mga anak nyo, family members nyo, mawawala talaga. Be careful. Pray for your spouse para iwas sa temptation. If you are the temptation, ay naku, huwag kang umahas. Ang pathetic talaga. Tapos, nakakaawa. Yun lang talaga. Like, I'm praying na kapag nasa ganyang sitwasyon ka, sana mahanap mo yung happiness mo, not from a married person or not in that kind of way. Especially kung single pa kayo. Value yourself. Make a standard. Do not lower your standard. Mahanap nyo din yung taong para sa inyo. What is this? May sample from Cascade.
Ay, naku. Mapapaswitch na po ata talaga tayo sa Cascade. This is for the dishwasher. Tapos na ako sa mga ginawa ko na kapag edit ako ng 2 video lang, hindi ko na kaya. Naantok na ako. Kung wala sana ako pupuntahan ng maaga bukas, kaya ko pa sana. But I'm trying to make my sleep earlier para makaalis ako dito ng maaga. Kasi talagang hindi ako, hindi talaga ako morning person, guys. Pang night shift talaga ako. Antok talaga ako, guys. Ito na talaga, buntis na buntis. Diba, nag-coffee ako kanina. Parang yung coffee ko, parang nag-kick in lang siya. Parang effect lang siya ng 30 minutes. Tas wala na. Antok na ako. Struggling na ako na nag-e-edit. So, nakapag-edit na ako. Nakargahan ko na yung sasakyan ng mga kailangan kong dalhin. Yung mga gamit ni baby, nandun na. Yung mga kailangan kong dalhin dun sa Sioux Falls. Hindi ko madala yung iba dito na gamit. Dapat hindi na dinala sana ni Mac dito tong mga to. Ibabalik na naman namin. Liligo na lang ako, matutulog na. Habang ina-upload ko yung video. Ay, no. At least next week may video. I'll see you guys on our next one. Bye!